So hi guys, samahan niyo ako mamitas ng strawberry dahil gagawa tayo ng strawberry jam bukas. Marami na ako napitas kahapon, kaya lang dahil sabay-sabay na naghinog strawberry natin, kukunin na natin siya. Another one here. Ayan guys, okay, nakain lang. May kumakain sa ating strawberry. Kunin na natin to. Wala pala akong lalagyan. Meron pa dito dalawa. Ayan. Tapos, ay ito. Sira na. Huwag na. Dun sa likod kuha tayo. Marami.